Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Parang nakakainis na po ang lahat ng mga tropa ko na nagsisimula na pong mag-healthy living. Ako na lang po yung natitira na umiinom, ako na lang po yung natitirang nagpupuyat, lahat sila bigla na lang nagjo-join sa mga fun run, lahat sila ayaw na kumain ng karne. Nakakainis, ayoko na silang maging friends. Hindi pa naman kami masyadong matanda, pero bakit sila ganon? At bakit din ako naiwan? Ayan.
kanya-kanya talagang preference. And ako Oo. naniniwala ako na sa friendship, mga kabisyo, in life, 'di ba? May mga seasons. Aha. 'Di ba? So may mga seasonal friends din talaga. May mga friends na kaya lang sila nandyan for a particular season. 'Di ba? Nandyan sila during that particular time in your life na kailangan mo sila. Aha. 'Di ba? Tapos kung hindi mo na sila kailangan, hindi na talaga kailangan parte ng buhay mo, mag-go na sila at mag-leave. Oo, Ganon. nag-iiba yung direksyon nag-iiba yung dynamics ng Totoo. kanya-kanya. Di ba, meron kang BFF dati nung elementary. Na hindi mo na BFF nung pagdating Oo, nung high school. Tapos nung nagkita kayo, parang wala na. So dahil season nga yun. Correct, Di ba? 'di ba? So baka ito ang season ng Oo. healthy living ng mga friends mo. hindi naman natin sinasabing iwanan mo sila sa season na yan. Oo. Kasi in fairness naman to the season ng mga friends mo na yan, it's a good season. Oo. To be healthy is always Correct. good. Oo. Mahirap nga lang talaga siyang gawin, Oo. mahirap talaga siyang ipilit, lalong-lalo na yung mga ganyan kasi yung choice na mag-join sa mga run, yung choice na hindi kumain ng karne at Aha. puro gulay lang kinakain. It has to be a personal choice Tama. eh. Ayan. Yung kailangan ikaw mismo gusto Oo. mo siyang gawin. Dapat manggaling sa'yo correct. talaga. Totoo, laging ganon. 'Di ba sabi ko nga sa Jegs, ang tanging nakapagpatigil sa akin na magyosi dati ay ako din. Kahit anong ipakita mo sa akin noon na picture ng mga wasak na baga, kahit pa sabihin mo sa akin may namatay na nang dahil sa kayoyosi, kung nung mga panahon na yon, ako mismo hindi pa ako handang gawin yon, hindi ko talaga gagawin. Tama. So, yun lang talaga yun. Maganda yung season ng mga kaibigan mo, pero syempre, hindi ka nila pwedeng pilitin kung ikaw mismo ayaw mo. Correct. Kasi kung yung napilitan ka lang, pwede din naman sumabay ka pero hindi tatagal. Hindi tatagal. Oo, Correct. yun, halimbawa, yayaan. Gym tayo. Oo, Ayan, correct. 1 week, 2 weeks. Tama, ganyan. Pagkatapos nun, O, ilan na lang- oo. babalik ka na naman sa dati mong gawi. Correct, Na sa halip oo. na mag-gym ay magiinom. Ayan. Di ba? Yung mga ganun. Pwede mo namang itry. Kasi Oo. malay mo naman, magustuhan mo. Tama. So, it takes malalim na motivation. Oo. Like, for example, kay Nicole, di ba? Ang naging motivation motivation ko- is gusto niya magka-baby. Correct. Kaya gusto ko tumigil talagang, siya. gusto ko talaga magka-baby. Kaya gusto kong, ayokong sa akin yung sisi kung ba't hindi ako magka-baby. Oo. Parang ganon. Tama. Pero noon dati, Jegs, inaano ko pa yan, nagre-research pa ako. Or, madami akong kakilala din na kahit ang lakas magyosi, 5 yung anak, ganyan. Oo. May mga ganyan pa ako sa utak, siya nga di ba? Pero hindi rin eh. In the end, it was a personal choice. Na Also- eventually, mas nanimbang sa akin yung gusto ko magkaanak versus itong vision na to. Hindi siya Oo. madali, di ba? Correct. Pero dahil nga personal choice ko na siya, na-career ko siya. Ayan. Naging consistent ako about it. Oh, so kahit ilang wasak na baga pinakita pinakita din sa'yo yung nagsasalita, yung parang robot Yes. na... Oo, yung babae ba yun? Yung parang robot na siya magsalita. Yung parang meron nang nilalagay may dito. nilalagay na mic sa may Oo. leeg. Para lang makapagsalita. Ayan. Yan, ganyan. Correct, ganyan. Correct. Pinakita sa akin yan. Pinakita sa akin yung video na yan. Nag-trending kasi yung video na yan nung araw eh. Ganun na siya magsalita. Oo. Ah, ikaw pa naman, nasa radyo ka pa naman. Oo, diba? correct. Ito pa naman yung hanap buhay natin, yung boses natin. Wapakils wala akong ang pake. Nicoliana. Wala akong pake. Grabe ako magpuyat. Kaya nung araw, pag halimbawa may mga interview ng mga estudyante, pumupunta sa station, tapos nagtatanong, syempre we're very curious, Nicole Yala, how do you take care of your voice? Sabi ko talaga, I don't. Apakayabang, porke bata. Ang yabang, ang bata pa kasi. Di ba? Pero Manipis kasi, pa po yung kilay niyo nun. True. Manipis din ang boses ko noon. Oo. 'Di ba? 'Di ba yung nahanap mong tawa ko? Iba Oo, din yun yung nga, oo, iba din siya. So, alam mo 'yon, yung ganon. And kahit na anong sabihin mo sa akin noon na pwede kang mamaos for life, yung mga Oo. ganyan. Wala akong pake kasi nga hindi ko pa siya personal choice. Pero nung naging personal choice ko na siya, 'di ba? Na tumigil. Hindi siya madaling gawin, pero naging consistent ako Ayan. about it. So, ikaw, you can try it, yung Oo. healthy. Kasi in any way, yung season na yan ng mga kaibigan mo na healthy-healthyhan, maganda naman yung season. Pero, good luck kung masusustain. Malay mo naman magustuhan mo. Kasi importante kasi dyan, dapat alamin mo, hindi lang porket sasakay ka lang sa bandwagon, di ba? Yes. Uso yung fun run. Ayan, Oo. So dapat alamin mo rin ano yung benefits. Pag nakita mo na, kumbaga sa utak mo, maa-analyze mo na, eto pala. So doon na nagsisimula yung yung trigger na yung Correct. motivation mo na Tama. may purpose. Hindi lang Tama. dahil para Makisabay. Oo. Correct ka. O kaya peer pressure. ayan, oo. Ganon. So So, alamin mo rin din para tumagal ka kasi baka isang takbo, actually baka hindi mo pa nga matapos yung fun run. Correct.
Baka dun ka na kagad dun sa station na nagbibigay ng donut, di ba? Baka. Para pagputok ng baril, takbo. Oo, tas ay okay ayoko na, may picture na ako. Gawain ko yan eh. Okay na, nakapag-picture na ako. Pwede ko nang ma-post, di ba? Pero hindi mo masusustain. Oo. Ganon. Ayan. Natandaan ko yung mga fun run na yan talaga. It takes a personal choice eh. Kung hindi mo talaga siya matatapos. Oo. Nandun, umabot nga ako, Jeg, sa kaya tinanggap ko sa sarili ko na it's not for me. Umabot pa ako sa bumibili pa ako ng mga magagandang outfit. Yan. Yung mga outfitan na parang pang-athlete. Yan. Oo, yung parang marathoning ngayon. Yes, yung mga Ayan. ganyan. Yan yung mga pinipili ko talaga. Oo. Yung mga, tapos ang pinipili ko, Jegs, yung medyo mahal. Yung bang manghihinayang ako. Oo. Mga talagang branded Gagamitin lahat. mo talaga Oo, siya. kasi sayang naman, Oo, mahal siya anyari? Wali. Kasi nga, nakisali lang. Oo. Kasi nga, yun ang kausuhan noon. Correct. Kasi nga, may mga kaibigan ako na trip yun. Pero Oo. ako, hindi ko siya personal choice eh. Oo. So, ang ending, wala rin. Ang isang karakter kasi sa utak ni Nicole Ayala, athlete. Isang karakter, pero mahinang karakter siya. Pero athlete lang siya hanggang pormahan lang. Correct. Di ba yung nakaraan, Fit di ba? check lang, fit check Oo, lang. di ba fit check mo nakaraan, athlete na athlete Correct. ang datingan. Pero subukan mo Nanay ni Alex. Correct. Ayala. Yun yung isang Totoo. karakter niya. Yun lang, pero hanggang dun lang siya. Oo. Tsaka di ba may time na alala ko na mag-asawa ni Papa Ren na talagang atlitan yung pormahan niyo. Oo, kasi nag-gym. Yung mga sapatos niya may mga pakpak. Ayan, mga ganon. Pero hindi rin namin na-sustain. Kasi nga, hindi nga kami yun. Oo. Pero hindi naman natin sinasabi na porke hindi ikaw yun, ay hindi mo susubukan. Oo. Try mo. Malay mo magustuhan mo. Pero feeling ko hindi. Chares. Pero malay mo. And then, alam niyo po mga kabisyo, it's good for you. Oo, totoo diba? naman. O ikaw, ano nangyari dun sa patakbo-takbo mo dito sa likod ng CCP? Sa CCP? simula. Diba? Kaso nga lang, yun dun mo talaga makikita, yung dynamics mo nag-iba na eh. Actually, yun yung sinasabi nating seasonal. Oo, dati nasusustain ko siya, pero ngayon, di ba, takbo ka ng okay ka, tapos may trabaho na dapat mong tutukan. Nauunahin mo. Oo, so diba? nawawala yung, importante kasi yung rhythm eh. Ay, wala. Dapat tuloy-tuloy. Sabi ng mga athlete, kung papasok dito si Maratoni, wala. Excuses kayong dalawang matatanda. Pero kasi totoo eh. Oo. Alam mo yun, babalik tayo sa season. Mhm. It's the season of kabisihan. Oo. So mas gusto kong tapusin muna to bago ako tumakbo. Pero may mga ibang mga tao na tatakbo ko para magawa ko yung Oo. mga dapat gawin kasi yun yung nagbibigay sa akin ng adrenaline rush, yun yung nagbibigay sa akin ng enerhiya. Tama. Eh di kayo yun. Good for you Oo. guys, di ba? Ayan, papasok pa kasi dyan yung priorities eh. Ano ba yung Correct. priorities? Kasi medyo bata-bata ka. Walang pakialam, basta takbo. Kailangan Yan. kong ito yung goal ko. Kasi Mga ganon. sa katawan ko, gusto kong makita nila. May abs ako, ganito. Healthy ako. Dadating ka na rin sa point minsan na parang, para sa patong abs na to. Ayan. Mga Pinapauwi ka ganyan. na ng asawa. Ano ginagawa mo? Correct. Di, napapalaki ng bobs dyan. Para kanino ba yung abs na yan? Di ba? Magtataka pa yung misis mo. So, nagbabago. Oo. Ganyan. So, babalik tayo dun sa nag-PM sa atin. Kung halimbawang hindi mo na sila maging friends, let's say, because they have shifted to the healthy friends already, ganyan. Iba na yung mga grupong sinasamahan Oo. nila. Maybe, hindi naman ding masama na nagbago na rin kasi talaga. Pero tingin ko, hindi naman dapat na mag-friendship over. You can be friends pa rin. Pero iba na, hindi na kayo mag-meet. Correct. Lagi, di ba? Oo. Hindi lang talaga yung katulad ng dati. Ano bang Oo. klaseng tropahan to? Everyday magkikita? Oo, siguro nagsimula kayo sa inuman. Ayan. Doon naman nag-uumpisa lahat eh. Sa Walwalan inuman. eh. Correct. Sa mga wild lang kayo nung Oo. araw hanggang sa eventually magkakanya-kanya na. Di ba? Parang halimbawa, dati mga single kayo. Oo. Nung isa-isa na nagkaroon ng asawa, numinipis na rin yung barkada. Tama. Di ba? Kasi may mga kanya-kanya ng mga buhay. Ang tawag dyan, season of Ayan. marriage naman. Oo, Ganon. o di kaya tingnan mo rin din, mag-soul search ka rin din. Kasi malamang yung iba nag-matured na. O baka Correct. ikaw na lang yung naiwan. Sa bagay. Nag-stick ka doon Yun sa na kung ano. din. Hindi kasi tayo pwede mag-stay kung ano tayo simula noon eh. Correct. Nag-evolve eh. Totoo. Oo. Tingnan mo rin din yan. Sila, napunta na din sila sa eksenang kailangan na nilang mas pahabain pa yung buhay nila. Oo. 'Di ba ganon? Ganon naman eh pag halimbawa nagkakaroon ka na ng
pagtingin sa mga kinakain mo, Oo. pag-count ng mga calories mo. Usually nangyayari yan kapag ka medyo nag-i-edad na kasi gusto mo nga lumaba pa yung buhay mo. Tama. Pag bata ka kasi hindi mo iniisip yan eh. Correct. Kasi alam mo kaagad, mahaba ang buhay mo. Oo, kasi pag bata ka, bihira nagkakasakit. Ayan. Pero pag nagkasakit ka na, naku po. Ayun. Alam naman po natin kasi ang mga sakit, usually tumatama na yan, Yan. sa mga nag-e-edad na. Oo, investment nyo yan. Correct. So, kailangan, tama si Diego, soul searching din. Oo. Baka naman there is Baka ikaw something that yung you hindi need to nag-grow change. eh. Correct. Kaya naiiwan ka. Usually, ang mga naiiwan, yung parang kontento na, eto na yung buhay ko. So, parang dream something, halimbawa, maging, tawag dito, yung maging, Hindi ka man maging... Zumba Zen ka. Hindi, sasabihin ko nga, hindi ka man maging Zumba instructor, pero at least nag-uumpisa ka ng mag-ano. Di ba maraming Zumba instructor, malalaki din yung chan? Oo, kaya Oo, nga yun hindi ako lang. nagsusumba minsan. Kaya minsan, kaya meron Grabe ako. tayo. Parang ang healthy natin. Grabe tayo magsalita. Kala mo naman mga walang tiyan. Makapag-comment. Hindi. Wala masama ugali talaga natin. Lumalabas at lumalabas pa rin talaga. Masaya lang talaga sila sa ginagawa nila. Oh, hindi. Yun naman talaga. They Tama. feel, passionate about it. Correct. Hindi, good for you. Oo, tuloy-tuloy lang. Tuloy nyo lang yan. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Alak. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Portion was Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Huwag mong isisi sa akin yung kakatihan mo. Ang baboy mo. Ang kapal ng mukha mo na pagsalitaan ako ng ganyan. At nakuha mo pa akong sampalin, ha? Ikaw ang bumuka ka at nagpagalaw sa iba, tapos ako ang makapal ang mukha? Totoo naman, di ba? Naghanap ka ng iba dahil hindi ko na ibibigay yung pangangailangan mo bilang babae! Kasama, kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, kabisyo, ito po ang Dear Love. Diyos Maray na Aldao sa Indogabos, Metro and Mega Manila, sa lahat ng mga nakatutok sa atin via traditional radio, via online man yan, or Love Radio app. Magandang umaga po at maraming salamat sa pagtutok at paghintay sa kadramahan natin.
Ay nako mga kabisyo, araw-araw I'm so excited dahil araw-araw bago at talagang mainit-init pa katulad ng mga pandesal na bago na kinakain ninyo umaga ang mga drama natin na inaaalay sa mga tenga ninyo like Super Legit and all. Ay nako, pero alam nyo, ang drama natin maya-maya medyo controversial ito mga kabisyo. Oo, tungkol na naman po ito sa pagloloko, sa cheating. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, bakit ginagawa mong behavior? Bakit ginagawa mong parte na ng pagkatao mo yung pagloloko, pag-cheat? Nako. Ay nako, pasasaan ba kabisyo at talagang katulad ng isang mabahong sekreto, nako kapag tinatago mo yan, sisingaw at sisingaw talaga yan. Lalo na sa panahon natin ngayon, mahirap na talagang magloko sa panahon ngayon mga kabisyo. Bakit? Kasi ang karma is super modern na din, like Super Legit and all. Tsaka mahirap na ngayon kasi may mga video-video na. Yan, may mga picture-picture na. Pwede ka nang i-post, ang dami nang pwedeng makialam sa mga ganyan mo and all. Kaya alam niyo, hindi ko sa inyo sasabihin na wag na lang kayong magloko. Ang sasabihin ko na lang sa inyo, nako, maging loyal na lang kayo. Oh, 'di ba? Tumango sa atin dyan yung natin, digital, sinaboyet. 'Di ba, maging loyal na lang kayo kasi ano bang mawawala kapag sa isa lang kayo, ha? Ano ba 'yon, ha? Anong mawawala sa inyo kapag loyal kayo? Wala naman, 'di ba? Ewan ko ba sa inyo bakit kapag nakukulangan kayo sa partner ninyo, ayan na, diyan na kayo nagsisimulang magsinungaling, tapos maghahanap kayo ng iba. Pag nakukulangan, magsabi kayo. Oo, lalo na yung mga babae diyan, kung nakukulangan kayo. Ako ba, ba't damang-dama ko to? Hindi, kung nakukulangan kayo, magsabi kayo. Yan, oo. Hindi araw-araw propeta ang mga lalaki. There are also days na medyo talaga kami, hindi namin alam na okay, akala namin okay na itong pinagagagawa namin tapos kulang pa pala. Yun pala, kulang pala sa inyo, tapos ang gagawin ninyo, imbis na magsabi kayo sa partner ninyo, sa iba kayo magsasabi. Nako, cheating yan. Sinasabi ko sa inyo. 'Di ba? Tapos katulad niyan, yung teaser natin na ngayon mga kabisyo, 'di ba? Sabi dito nagpakamot sa iba. Kasi nakukulangan sa partner niya. Hindi ba pwedeng magsabi ka na lang, 'di ba? Sabi nga natin, communication is the key. Kaya wag mong wawalain yung key na yan. Always communicate mga kabisyo. And yung pagko-communicate na yan, mahirap man po, pero pilitin natin kasi yan yung tulay para magkaunawaan talaga kayo ng partner mo. Ay, nako! O siya mga kabisyo, samahan nyo akong buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik. For now, kasama nyo pa rin po ako, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, magbabalik po ako para sa kabuuan ng ating Dear Love. Ito pa rin ang paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Sige. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo?
Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan.
Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman.
Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off, natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano naman? Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ako pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR.
At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? So ano ba? Akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero ito lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jero, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Buzz! Mga kabisyo, kailan ka matatakot sa karma? Kapag sumingaw na ang panlulokong pilit mong itinago? Kapag isa-isang lumabas ang mga kasinungalingang akala mo'y hindi kailanman malalaman? Minsan kasi, akala natin sapat na ang pagiging maingat para hindi mahuli. Akala natin kayang takpan ng palusot ang katotohanan. Pero ang panloloko ay parang sugat na pilit tinatakpan. Habang tumatagal, lalo lang itong lumalala. Maaring maitago mo ang katotohanan ngayon. Pwedeng mapaniwala mo yung mga tao sa paligid mo. Pero darating ang araw na sisingaw at sisingaw din ang lahat. At kapag nangyari yon, kabisyo, hindi lang tiwala ang mawawala. Pati respeto, pagmamahal, at mga taong naniwala sa'yo. Dahil ang karma ay hindi laging mabilis. Pero kapag dumating ito, madalas, hindi na ang kasinungalingan ang masakit, kundi ang katotohanang wala ka nang babalikan. Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang CCTV. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go!
Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tayo.
love. Araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo na po napapakinggan at ngayon ay napapanood din ng live sa Facebook, TikTok, YouTube, live ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, nahihirapan ka bang pigilin ang tukso at kontrolin ang tawag ng laman? Minsan kasi isang padalos-dalos na desisyon lang ang sapat para makagawa ka ng pagkakamaling hindi na maitatama at maaaring makaapekto sa buhay mo at ng iba. Kaya bago ka magpakamot sa iba, pag-isipan mo munang mabuti dahil sa huli baka may pagsisihan kang hindi mo na mababalikan pa. Babe, malayo pa ba? Oo babe, medyo malayo pa tayo sa Iloilo. Tingin ko baka mga 4 AM na tayo makarating dun. Ganun ba? Ang tagal naman. Naiinip na ako. Ay, ang boring no? Oo nga eh. Ang tahimik pa dito sa bus. Tayo lang yung gising. Ayos nga yun eh. At least walang sagabal. Magagawa natin yung gusto nating gawin. Ha? Ano sinasabi mo? Alam mo na yun. Yung ginagawa natin tuwing malamig ang panahon. Tumigil ka nga. Baka mamaya may makakita sa atin dito. Anong problema dun? Lagi mo naman tong ginagawa, di ba? Isa pa, walang makakaalam. Walang makakakita. Madilim sa pwesto natin. O nasa dulo pa. Kaya sige na, kanina pa siya naghihintay. Ayoko. Bahala ka dyan. Sige na, babe. Alam kong gusto mo rin to. Sabi nga nila, di ba? High risk, high reward. Paano natin masusubukan yun kung nahihiya ka? Simulan mo na. Kainis ka talaga. Pag tayo nahuli, ha? Hindi nga yan. Akong bahala. Dear Love, ako si Jella. Ganun kami ng boyfriend kong si Ron. Adventurous, feisty, walang inuurungan, walang lugar na palalampasin. Dahil lagi kaming sabik sa isa't isa, nakakailan kami tuwing may nangyayari sa amin. Lahat susubukan, kahit saan abutan. Lahat gagawa ng paraan, mailabas lang ang init ng katawan. Kahit sa sementeryo pa yan. Aaminin ko na kahit para kaming mga kuneho, nabibitin na ako. Para bang may kulang na kung ano. Nagsimula akong maghanap ng mas pinagpala ang pagkalalaki. May punto na sobrang busy si Ron, kaya naghanap ako ng libangan. May nakilala ako. Matthew ang pangalan. May mga pagkakataon na lumalabas kaming dalawa. Pero madalas, sa bahay ng boyfriend ko namin ginagawa. Grabe. Napagod ako dun ah. Galing mo talaga, Jella. Alam mo, mas magaling ka pa sa girlfriend ko sa totoo lang. Oo na. Yan naman lagi mong litanya. Kung hindi lang kita type, matagal na kitang hindi kinausap. Paulit-ulit ko kasi. Nakakarindi. Ang swerte ko kasi sa'yo. Pinagbigyan ako ng isang maganda at sexing Diyosang katulad mo. Naman. Swerte mo rin. Kasi gwapo tong fubo mo. May sandata pa na hindi pa patalo. Oo na. Huwag mo nang ipagyabang. Yan naman na nagustuhan ko sa'yo talaga. Ang bango mo talaga. Siyempre. Alam ko kasing yayakap ka. Ano? Nag-enjoy ka naman ba? Tumirik yung mata mo kanina. Kapal mo naman. Oo, bakit? Totoo naman ah. Oo na, nag-enjoy ako. Sobra. Iba pala talaga pag may ipagmamalaki. Ikaw ha? Talagang pinaghandaan mo to ah.
Tingnan mo, ang dami mo dinalang kondom. 3 box talaga? Siyempre, mas maganda ng handa at sigurado kaysa naman mabitin, di ba? Tingnan mo, 4 na yung napunit ko. Oo nga. Maiba nga tayo. Curious lang ako. Curious saan? Ba't ka pumayag na may mangyari sa atin? I mean, may boyfriend ka. Hindi ka na ba masaya sa boyfriend mo? Masaya naman. Sadyang gusto ko lang ng thrill. Gusto kong nag-i-explore ng mga kaya ko pang gawin. Isa pa, wala rin naman siyang time ngayon. Kaya naman pala. Ikaw ba? Sabihin na lang natin na medyo hindi na ako masaya sa partner ko. Gusto ko nang hiwalayan eh. Kaya nga unang kita ko pa lang sa picture mo, talagang nakuha mo na yung atensyon ko. Para bang hinahatak mga mata ko nung titigan ka. Yun nga lang nung una, nag-alangan ako. Kasi sabi mo may boyfriend ka. Pero okay na rin yun. Madalas naman kitang kasama. Nakakatipid pa ako kasi mas gusto mo dito tayo pumeso sa bahay niya. Mas komportable kasi ako dito sa bahay niya. Pero nag-aalala rin ako sa totoo lang. Tungkol saan? Paano kung mahuli tayo ng mga jowa natin, no? Ano na lang sasabihin natin sa kanila? Mahal ko ang boyfriend ko at ayoko maghiwalay kami pero ayoko rin namang matapos tong meron tayo. Walang mahuhuli kung wala magpapahuli. Sa girlfriend ko, walang problema. Never nun chinek cellphone ko. Yung sa'yo ang hindi ko alam. Mag-ingat ka na lang talaga. Alam mo, ganito na lang. Hihintayin ko na lang chat mo. Ikaw na lagi maunang mag-message pag bakante. Para lang sure ako na pwede ako mag-reply. Ikaw na bahala mag-schedule kung sakali. Lagi naman akong bakante para sa'yo eh. Alam kong mali yung ginagawa ko nung mga oras na yon. Sinubukan ko namang pigilan nung una. Pero nung naranasan ko yung saya at sarap na hindi kayang ibigay ng boyfriend ko, hinahanap-hanap ko na. Ang hirap ng bitawan. Ang hirap kalimutan. Magkasama nga kami ni Ron, pero si Matthew at mga fantasy ko ang laman ng isip ko. Nagpatuloy pa ang ganong setup namin ni Matthew. Hanggang sa unti-unti na rin akong nawala ng oras sa boyfriend ko. Oo nga, no? Tingnan mo to, babe. Ha? Yung ano? Ito, oh. Check mo. Mukhang magandang pasyalan, di ba? What if Ilocos naman tayo this time? O kaya naman Batangas para di masyadong malayo. Di ba ang tagal na nating plano mag-out of town? Di lang matuloy-tuloy kasi naging busy ako. Naku, hindi na. Gastos lang yan. Itabi mo na lang yung pera para may savings ka. Babe, alam mo namang nagtatabi talaga ako para lang sa gala natin. Para makapag-relax naman tayo kahit minsan lang. Ayoko rin namang puro trabaho. Gets ko. Pero iba pa rin yung may malaking ipon. Isa pa, marami rin akong gagawin. Kailan ka pa naging busy? Ngayon, may mga bagong customer kasi nagre-request ng mga bagong design ng cake. Alam nga naman tanggihan ko. Dagdag kita rin yun. Kaya ito, nag-e-experiment ako. Para mas dumami rin ang customers ko. Ganon kasi talaga ang labanan ng mga nagbe-bake online. Aalagaan mo ng maigi ang network mo. Kaya mo namang pagsabayin yan. Ikaw pa ba? Alam mo babe, madali na lang sa'yo yan. Basic kaya sa'yo mag-multitask. Pag nagbakasyon tayo, for sure makakakuha ka ng inspiration para sa mga bagong designs mo. Kaya ituloy na natin to. Babe, hindi nga. Ako naman ang gagastos eh. Ano bang inaalala mo? Busy nga kasi ako, okay? Next time na lang tayo mag-out of town pag wala na akong gagawin. Saka, hindi ba may pasok ka pa? Kaya nga ako nagyayaya kasi holiday sa Friday. Wala rin naman akong gagawin dito. Kung ayaw mong bumiyahe, mag-movie marathon na lang tayo. May mga sinuggest sa akin yung barkada ko, maganda raw. Try nating panoorin lahat. Babe, next time na nga. Busy talaga ako. Hindi talaga kita masasamahan. Kung gusto mo panoorin mo muna dito sa bahay mo para hindi ka mabagot sa rest day mo. May importante talaga akong lalakarin sa Friday. Okay, di na kita pipilitin. Lahat ng alok ko, tinatanggihan mo eh. Hindi naman sa ganun. Ano lang. Basta
Sa susunod na lang tayo gumala, okay? Ako na lang ang magyayaya pag di na ako busy. Basta hintayin mo lang. Marami lang talaga akong aasikasuhin. Para talaga sa online shop mo yan, ha? Oo nga. Sige, sabi mo eh. May nauna na kasi kaming plano ni Matthew, kaya pilit kong tinatanggihan si Ron sa mga aya niya. Natakot akong i-cancel si Matthew kasi baka magtampo siya sa akin. Tsaka alam ko namang mabibitin lang ako kay Ron sakaling may mangyari sa amin kaya wala talaga akong gana. Nung panahon na yon, si Matthew na kasi ang hinahanap ng katawan ko. Kaya niya akong pasayahin. Kahit mahirap mag-shuffle ng mga dahilan kay Ron, pinanindigan ko na yon. Mas naging maingat na lang kami ni Matthew para walang mahuli sa dulo. Babe, nakauwi na ako. Babe, ano to? Inimpake ko na yung mga gamit mo. Makakaalis ka na. Ano? Bakit? Anong ginawa ko? Gaano na kayo katagal ni Matthew? Matthew? Sinong Matthew? Wag mo akong gawing tanga. Huli ka na, nagkakaila ka pa. Alam ko na ang kababuyang ginagawa mo. Dito pa talaga? Hindi ka man lang nahiya? Babe, let me explain. Explain what, Jella? Hindi ko na kailangan ng mga kasinungalingan mo. At hindi na ako maniniwala sa mga pakulo mo. Busy? Kailangan ng mga bagong cake design? Hindi cake binibenta mo, kundi yung katawan mo. Ay, mali. Hindi mo pala binibenta. Kasi libreng nakukuha ni Matthew yan. Babe, please magpapaliwanag ako. Wag mo akong hawakan! Sabing wag mo akong hawakan eh! Babe! Talagang hindi ka nahihiya? Dito mo dinala yung lalaki mo? Akala mo ba hindi ko malalaman na sa tuwing wala ako, dito kayo gumagawa ng kababuyan? Babe, hindi. Titigil na naman dapat ako eh. Ay, hindi ko lang alam paano ko magsisimula. Titigil? Eh kailan? Ngayong alam ko na kung hindi ko pa mahuhuli, hindi ka pa aamin. Hindi sa ganun. O bakit, Jella? Anong wala na meron siya para lokohin mo ko? Binigay ko naman ang gusto mo. Pinatira kita dito. Binigay ko lahat ng mga pangangailangan mo. At yung pinagkakitaan mo, ako rin ang nagbigay niyan. Tapos ito yung isusukli mo? Hindi mo lang ako niloko, Jella. Tinarantado mo pa ako. Kaya sige. Total, gusto mo namang kasama yan, di ba? Dalhin mo na yung mga gamit mo sa kanya. Wag mo nang ipapakita ang pagmumukha mo rito. Ayan, dalhin mo yan! Oo na! Aalis na ako! Pero bago mo ako paalisin, gusto ko lang malaman mo na kasalanan mo rin naman kung bakit tayo humantong sa ganito. Pumayag ka, nalawayan ka ng iba. Tapos ngayon kasalanan ko pa talaga? Oo! Marami kang pagkukulang kaya humanap ako ng iba. Ron, tao lang ako. Babae ako at may pangangailangan din. Kaya nung hindi mo maibigay yung bagay na kailangan ko, naghanap ako ng iba pansamantala. Narinig mo ba? Pansamantala! Oo, rinig na rinig ko! Pansamantala lang naman pala yun eh. Ang OA mo namang mag-react. Oh, ano Jayla? Magpapasalamat pa ba ako sa'yo? Hindi lang ako may kasalanan dito dahil ikaw din. Huwag mong isisi sa akin yung kakatihan mo. Ang baboy mo. Ang kapal ng mukha mo na pagsalitan ako ng ganyan. At nakuha mo pa akong sampalin, ha? Ikaw ang bumuka ka at nagpagalaw sa iba, tapos ako ang makapalamuka? Totoo naman, di ba? Naghanap ka ng iba dahil hindi ko na ibibigay yung pangangailangan mo bilang babae. Nanlalaki ka dahil ginusto mo, dahil hindi ka nakukontento. Alam mo, nagsisisi akong nakilala kita. At na-realize ko na hindi mo deserve na itrato na parang prinsesa. Kasi ang totoo, nakakadiri ka. Dear love, tumagos sa akin ang mga sinabi ni Ron. Nangyari nga ang mga bagay na kinakatakot ko. May kapitbahay si Ron na nagmagandang loob at sinabi sa kanya na sinasalisihan siya. Nagkakwentuhan pala one time yung kapitbahay at si Matthew kaya nalaman ni Ron yung pangalan. Matapos ko siyang lokohin, wala na akong mukhang ihaharap sa kanya.
Sinayang ko ang 4 na taon naming pagsasama. May isa na akong anak at si Matthew ang ama. Kung tatanungin niyo kung nasan siya, hinahagilap ko pa. Balita ko may bago na naman siyang babaeng kinakasama. Pambababae niya ang naging problema mula nung magsama kaming dalawa. Isa pa sa problema ko kung paano ko bubuhayin yung anak namin. Minsan napapaisip na lang ako, paano kaya kung hindi ako nagloko? Ano kaya ang estado ng buhay ko? Jella, deserve mo yan, no? At sa deserve mo yan mula ulo hanggang talampakan mo, like super legit and all. And I hope maging aral ito sa bawat isa sa atin na bago tayo magloko, bago tayo magpatukso sa tukso at piliin nating magpalunod sa tukso, ito ang pwedeng maging resulta. Isang bagay na pagsisisihan mo at hindi na kailan pa mababalikan. Kasi mga kabisyo, hindi lahat ng relasyon ay kulang. Minsan, hindi mo lang kayang pahalagahan ang buo dahil nakatingin ka sa panandaliang saya. Magandang tanungin mo rin yung sarili mo mga kabisyo, no, na kulang ba talaga yung partner mo, kulang ba talaga si Ron, o ikaw lang ang hindi marunong makontento at magmahal ng buo. You are so unfair, Jella, no? Kasi ibinibigay sa iyo ng buong buo ni Ron, ng tapat, yung pagmamahal, puso, yung buong puso niya, buong pagkatao niya. Tinatrato ka niya nga bilang prinsesa, pero ikaw anong ginagawa mo kapag nakatalikod siya, nagloloko ka. Kala mo matalino, kala mo talent yung pag-handle nung dalawa, 'di ba? Pero panluloko na may schedule ang tawag diyan. Kabisyo, kung hindi ka na masaya at nakukulangan ka na, bitawan mo na, 'wag mo nang patagalin pa. Kasi mahirap kapag dumating yung karma. Ang panluloko parang sugat na pilit mong tinatakpan. Sa una tahimik, pero sa huli, ang katotohanan ang kusang sumisigaw. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. I mean mga kabisyo, nagiinit yung dugo ko sa'yo, Jella eh. Ang aga-aga, deserve mo yan. Gigigil ako sa'yo. And I'm sure, no, siguro, ayan, sabi dito ni RJ Rod, deserve. Oo, deserve. Deserve mo kung ano man yung kinalalagyan mo ngayon. No? Kasi may sinaktan kang tao eh. 'Di ba? Ang kindness bumabalik, ang kabutihang loob bumabalik ho yan sa atin. Lalong-lalo na yung ginawa mo, Jella. Yung kasamaan na yan, bumabalik din yan sa atin. And yun nga, katulad nung sinabi ko kanina, kapag nakukulangan ka na sa partner mo, kung di ka na masaya, sabihin mo. Kasi may naghihintay eh. It's so unfair na manahimik ka dyan at pahulaan mo sa kanya na nagkulang siya. Or na nagkukulang na siya sa'yo. Kasi you cannot expect someone na magmahal ng same kung paano ka magmahal. You cannot control them. At kapag kinokontrol mo na sila kung paano ka nila dapat mahalin, hindi na ito pagmamahal kabisyo. Dapat ang pagmamahal kusang ibinibigay. At kung totoong mahal mo yung isang tao, kung ano ang interpretasyon niya sa pagmamahal, yayakapin mo ito at tatanggapin mo. You will never question this one. Siguro kung nakukulangan ka man or perhaps nagiging hindi na align yung pagmamahal ninyo sa isa't isa, then you'll communicate, babe, parang may kulang. Parang hindi na tayo aligned. You communicate because you wanted to resolve this together. Ang relasyon, teamwork yan. Hindi lang yan pagpapabebe, kilig and all.
Diba? Sa totoo lang, Jella, Makati ka lang talaga. No, Makati ka lang talaga at nagpakamot ka sa iba. Ngayon, gusto mong balikan si Ron, I would say, kasi hinahanap-hanap mo pa siya. 'Di ba? You're even questioning life. Na what if kami pa ni Ron? Ano kaya yung buhay na meron ako? Bakit kung masaya ka talaga diyan? 'Di ba? Or kung hindi mo pinagsisisihan yung relasyon na yan, why are you questioning that life? Maraming salamat, Francine. Lagi daw siyang nakaabang sa programa natin. And totoo yung sinabi ni King Love sa atin mula sa Toktik. King Love 23, sabi niya, nasa huli ang pagsisisi. Tama po yan, mga kabisyo. Nasa huli ang pagsisisi. So, kung laging nasa huli ang pagsisisi, always remember na laging nandyan ang tukso. At kapag laging nandyan yung tukso, alam mo nang mali. Sus Mariosep, magpapakabobo ka pa ba? Alam mo nang mali, tapos pipiliin mo pa rin. O sige, kung hindi mo talaga mapigilan yung pagiging Makati mo, kung hindi mo mapapigilan, kung nakukulangan ka talaga kay Ron sa kahit anong dahilan man yan, di bitawan mo sa kakasumunggab kay Matthew. 'Di ba? Make sure na malinis yung plato mo. Ano girl, uhaw na uhaw ka? Gusto mo dala-dalawa? Nigigil mo ko eh. Ang panloloko, mga kabisyo, wala itong gender. Nagkataon lang perhaps na ang topic natin ngayon ay si Jella na nanloko. Nanloko sa partner niyang si Ron. Na walang ginawa kundi itrato ka na prinsesa. Diba? Hindi nga siya humihingi ng kapalit sa'yo eh. 'Di ba? At yung mga taong katulad ni Ron, mga kabisyo, sila dapat yung pinapahalagahan natin. Kasi alam nyo, yung mga taong tinatrato kang prinsesa, tinatrato kang royalty sa relasyon ninyo, kapag yan nawala yung tiwala, hindi mo na mararanasan pa kung ano yung kayang ibigay niyan sa iba. Or kung ano yung kayang ibigay niya, or kung ano yung ibinigay niya sa'yo, hindi mo na yun mararanasan pa sa iba. Sabi ulit ni RJ, Makati ka lang. Hindi lang. Makati. Hindi lang yun. Hindi lang yun, mga kabisyo. Ang pagiging Makati, dapat kinakamot yan ng kamay. Ng sarili mong kamay. Ng sarili mo. Okay? Hindi ka dapat nagpapakamot sa iba. Paano ko, Bicolano, hindi ko abot yung kamot. Kaya ka nga may partner, 'di ba? Sus Mariosep. Tama ka, Evelyn. Pambihira talaga tong mga taong to, no? Sana mga kabisyo, ang hiling ko sa bawat isa sa atin ay ang hiling ko kay Jella, ang hiling ko kay Matthew, at ang lalong-lalo na kay Ron, na bida sa Dear Love natin ngayon ay isang paghilom. Paghilom sa mga puso. Kasi bawat isa sa kanila may mga struggles, bawat isa sa kanila nasugatan sa ganitong klaseng laban. Sa laban ng kanilang relasyon. Para ma-achieve yung tinatawag nilang satisfaction. Satisfaction sa pag-ibig, sa relasyon, o kung saan man yan. Paghilom. Una siguro paghilom para kay Jella. Na sana magsilbi na lang itong leksyon sa'yo. No, magsilbi itong leksyon sa hindi ko alam kung karma na bang maituturing itong dumating sa buhay mo. Pero naway maging leksyon ito para mas maging mabuting tao ka pa. You have your anak already, Jella, at make sure na yung anak mong ito ay magiging mabuting tao at hindi na gagawin kung ano yung ginawa mo, because you know, alam mo na kung ano ang hahantungan mo kapag nagpatuloy ka sa masamang gawain na yan. Sabi ni King Love, kung sa akin nangyari yan, baka may na-kill daw siya sa kanilang dalawa. Namamangka ka sa dalawang ilog. Tama. Feeling mo nakakapogi, feeling mo nakakaganda yan, girl. Nakakasakit ka, nakakasira ka ng puso, nakakawasa ka ng puso. At pangalawa, paghilom, dasal ko yung paghilom para kay Ron, na kung nasaan ka man ngayon, kung ano man yung ibinigay sa'yo na pangit na experience ng mundo, let this be a lesson para sa'yo.
Huwag maging dahilan para tumigas at manlamig yung puso mo. Sana kung ano man yung ibinigay na sakit sa ni Jella, maging dahilan ito para mas magmahal ka pa ng totoo. Huwag mong i-generalize lahat ng mga babae na magiging karelasyon mo in the future, Ron. Kasi hindi lahat katulad ni Jella. Ako naniniwala ako na kung may katulad mo, may katulad mo rin na babae na loyal, handang magbigay sa iyo ng totoong pagmamahal at higit sa lahat, ikaw ang pipiliin sa araw-araw. At kung nagkukulang man, they'll communicate. You are a living proof na may mga taong loyal pa rin. At para sa iyo, Matthew, same kayo ni Jella. Broski, magbago ka na, may asawa ka na naanakan mo pa. Buti sana kung jowa-jowa lang kayo. May batang naapektuhan. Tatay ka na at meron ka ng obligasyon. Mahalin mo na yung anak mo. Tigilan mo na yung pagiging F-boy mo. Hintayin mo na magkasakit ka. Baka sakaling tumigil ka pa. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako para sa online kulitan at online dramahan natin hanggang sa susunod. Oy, bago pala ako kabisyo umexit dito, you heard it right? Tumatawid na tayo online. Pagkatapos ng radyo natin, online agad tayo. So make sure na naka-follow kayo sa Love Radio Manila para tuloy-tuloy ang ating usapan. Maraming salamat Evelyn Siganal, Lailani Mercado, Claude Maglantay, Gerald Mesiano, maraming salamat sa pagtutok ninyo sa akin. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Magbabalik po ako sa ere para sa Dear Love. Salamat, Kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Chicken, chicken. To, pick. Oh. Okay na ako. Okay, go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay?
Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? then next question. Single Of ka? course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino? 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, it's yung not bumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Titan Jellas. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko nagpapakita eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi na nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick.
Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya!
Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Toong pag-ibig, hindi laging masaya.
pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Huwag mong isisi sa akin yung kakatihan mo. Ang baboy mo. Ang kapal ng mukha mo na pagsalitan ako ng ganyan. At nakuha mo pa akong sampalin, ha? Ikaw ang bumuka ka at nagpagalaw sa iba, tapos ako ang makapal ang mukha? Totoo naman, di ba? Naghanap ka ng iba dahil hindi ko na ibibigay yung pangangailangan mo bilang babae! Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Grabe no? Ang pangit nung drama natin, I would say. Ang pangit kasi talagang highlighted yung pagloloko nitong si Jella, no, na wala namang ginagawang masama sa kanya si Ron, yung jowa niya, mahalin siya ng todo, itrato siya bilang Disney princess and all, pero itong si Jella parang hindi makontento at naghanap pa talaga ng mas dax, 'di ba? Yung mas masasatisfy daw siya. Kaya ang ginawa niya, naghanap siya ng FUBU, you heard it right mga kabisyo, at doon niya ibinuhos yung sa tingin niya kakulangan niyang na-experience sa jowa niya. At alam niyo mga kabisyo, I would say this is so unfair. Kapag tayo ay nakakaramdam na ng dissatisfaction, ika nga, 'di ba, sa ating mga partner, nararapat lang at karapatan talaga ng mga partners natin na malaman ito. 'Di ba? Kaya nga kayo partner, kaya kayo magjowa sa hirap at ginhawa. Hindi pwedeng sa sarap lang, hindi pwedeng sa ginhawa lang. 'Di ba? So sabihin natin ito sa kanila. I know it's really hard because sometimes pabebe tayo masyado, lalo na yung mga girls diyan, 'di ba? Masyado tayong pabebe na hindi dapat kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na yan sa mga lalaki, dapat gets na nila and all. But not all the time, babe, 'di ba? Not all the time mga broski. So maganda na kino-communicate din natin. At kapag kino-communicate kasi natin yung sa tingin natin nararamdaman nating kakulangan sa mga partner natin, dito din mas nasusukat yung lalim ng pagmamahal natin at sinseridad natin sa mga partner natin. Yung tipong kahit alam nating mahirap, we appreciate them na, hala, hindi siya ganito nag-open talaga pero na-open up niya sa akin. Kasi ibig sabihin nito, malalim na yung pagmamahal mo sa partner mo, 'di ba? At yun yung masarap doon every time na appreciate yung mga effort natin ng partners natin. And sometimes mga kabisyo, at dahil sa Dear Love na ito, dito ko napatunayan na sa mga relasyon hindi naman talaga minsan kulang. Diba? Minsan hindi ka lang talaga appreciative, minsan masyado mong tinutuon yung pansin mo sa labas ng relasyon mo, and you tend to compare what you have, 'di ba? Sa iba. And this also goes sa mga bagay-bagay na meron tayo, hindi lang po sa relasyon, no. Halimbawa sa trabaho natin or sa pamilya, sa mga biyaya na meron tayo. Nakakalimutan natin na magpasalamat, maging grateful. Na kung tutuusin naman talaga, we are so blessed. Masyado lang tayong inggitera. Kaya masyado tayong naghahangad ng napakarami. Okay lang actually, ako para sa akin mga kabisyo okay lang maghangad. Pero itong paghahangad na ito, itong desire na ito, wag sanang maging dahilan ng pagkasira ng relasyon na meron ka at paglayo mo sa taong totoo ka naman talagang minamahal at walang ginagawa sa iyong masama. Ay nako, pero sabi ko nga, 'di ba, walang masama sa paghahangad, lalo na kung pagdating ito sa yaman, pera at success. Basta wala kang tinatapakang tao. Katulad ng mga drivers na nakatutok sa atin dito, naghahangad sila na sana manalo sila ng 1.5 hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Matatanggal pa ako sa trabaho. I love you, ACS. Eto na, nanalo ng tumataginting na 1.5 si Manong Edgardo Ocon na minamaneho ang Grab na may plakang NHM 2913. Oh, 'di ba? Kaya sa mga driver natin diyan, tutok lang po dahil malay ninyo kayo na po ang susunod na manalo ng tumataginting na 1,500 pesos hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Diba? O siya mga kabisyo, ako
susugod na muna offline. O bakit? Gusto ko mag-lunch. Bakit ba? Dahil susunod na ang mas kumikinang na usapan ni Nicole Yala at Diego Bandido. Nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!